What's up guys? So before we can start this video, ayaw mo kalimot og subscribe sa akong YouTube channel. So yung bata ito lang madri sa kaning apps, YouTube. Then diri search lang niyo ang Brian Cano. Then search niyo, then kita niyo ni Brian Cano ganun siya. Yung makita mo na siya ang YouTube channel. So click nyo na yung subscribe, then i-on nyo ang notification bell. Select nyo all para updated mo o ma-receive nyo ang notification kung na ako yung mga new video about cryptocurrency trading. So karon balik to sa itong discussion. Ako ang video is about walkthrough sa Binance mobile version. So mo ni ang mobile version sa crypto. Diri ang tab kaning home mo ni ang diri nimo makita ang mga trend kung unsa ang mga coins or altcoins nga nagbaba o nagtaas. So kani ta ninyo nga nang green, kanang green means ana nga ang kaning ang kaning nga coins is nagtaas siya. Okay, so same po sa kaning red, kita nyo na yung mga red dara, mo na ang mga coins nga nagbaba ang ilang price. So far karon ang Bitcoin is ningtubo siya to 8%. So before last week around 9,000 or 10,000 US dollars. So kung nakapalit ka to last time, so good kayo 11,000, pero murag mo taas pa ni siya kani. So good siya. Then careful lang mo ta, so make sure nag-aware mo sa indicator. So ang indicator ako mong i-guide po dun sa ano siya pagbasa. So karon i-walk through lang sa tama kung unsa ni paggamit ang Binance mobile version in Android. So same lang sila sa iOS. So medyo nalang difference sa UI. So ano siya. Then kaning markets, diri na makita ang mga trend, mga coins sa BTC, mga pairs sa BTC, ani kita niyo ni mga red, ano siya ang mga coins nga nagbaba. So make sure kita niyo tong video na ko sa analysis video na ko diri na ko'y technical analysis diri just basic na po siya, manara sa inyo ako ang tanawon, pero para sa kayo helpful siya tanawan niyo to. Then kaning green, kung example kaning green, kita naman yun kung previously nakapalit ka aning LTC versus Ethereum sa baba nga presyo, kung red ni siya last time nakapalit ka, so good kaayo kay ito po siya as 4.63%. So kung nakapalit ka na lang siya ka 4%. So ana lang siya red. So, sa trades diri ka mag-trade sa mga, dili ka mag-buy, mag-sell sa mga bitcoins or altcoins sa mga trading. So try natin Ethereum, diba na select ka dira, dili ka mag-select kung BTC ka, kung gusto nimo Ethereum, ano lang siya, kita naman na diri then diri basta diri ang trading, dali naman click nyo na click nyo na siya, magawas ni ang iyahang graph lines. Kung isda naman line demo na siya. Okay, so hindi nyo ipaano 1 minute, 5 minutes, 10 minutes, depende sa mga gusto. Back lang nimo, back. Next is sa funds. So kaning mga funds, dili na makita yung mga funds sulod sa mga Bitcoin. So kung mag-deposit ka, click ka naman ang deposit, then select funds lang. Then sa withdrawal, same lang gihapon, select ka diri ana. Then apo ko tutorial sa pag-withdraw, deposit sa Bitcoin sa desktop nga version. Kung gusto niyo nga maghimo og tutorial sa pag-withdraw gamit ang mobile version, comment lang mo below.
yung dali mo na yung mga account security blah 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 lang. So pwede nyo gamitin akong referral ID pa at least maka-earn po side pa maka-gain po. So ano lang, kung na may mga question, leave comment below. Thanks for watching guys. Kani may short lang ganyan about sa saan paggamit sa Binance mobile version. Kani Android version man siya, ani lang. So thanks for watching guys and leave a comment below. So bye karon. Sunod discuss ta about indicator, which is makita ninyo diri sa trades kani na ay mga indicator diri ma-choose nimo sa para na indicator na ano MACD, EMA, BOR, RSI, so on so forth. So kana siya mo na to i-discuss sa next video. So lang yung kalimot subscribe, like yung akong video, share nga, leave na lang kong comments. So wala lang. Thanks.